Good afternoon mga sano. Good afternoon. Sa vlog kong ito ipapakita ko sa inyo yung makina ng 2014 Toyota Fortuner namin. What's the name of this Fortuner, babe? Chase. It's Chase, yeah. It's Chase. So, D4D siya. So, ipapakita ko lang sa inyo. Siyempre, may idea na kayo tungkol sa D4D. It's a very reliable engine, alam nyo yan. So ipapakita ko sa inyo yung itsura ng makina ko. Hindi ko pa siya napunasan na siguro mga 1 week na. So now I'm showing you the D4D engine of our 2014 Fortuner. So let's go out. So ayan guys, yan yung D4D engine, 2.5 liter engine ng Fortuner. Ayan yung battery niya and hydro pack. And ayan, pinaandar ko siya para tingnan mo hindi siya masyadong malo, unlike other engine. So here's the air cleaner. So may space siya dito. So hindi ko pa napupunasan this week. So kailangan pa ito ng punas kasi. And radiator, ito, this here. Siyempre yung cooling system niya nandito, this one. And brake fluid. Yeah. I mean the steering, yung power steering fluid niya. Yan. And the reservoir and hydrovac. So ganyan yung engine niya. Hindi siya maalog unlike sa other engine. So ayan, nandito yung intercooler turbo niya. Nandun yung kumbaga exhaust, yung air intake nandyan. So binago ko na rin tong busina niya. So iba na yung tunog, hindi na yung gagaya ng stock. So bukas siguro pupunasan ko to. Ayan, yan yung tunog niya. So same siya ng engine ng Toyota Fortuner Thailand. Kasi alam naman natin na doon to nauuna sa Thailand eh. Yung first produced na Fortuner was in Thailand. So, karamihan sa mga nagbablog na Fortuner is mga Thailander, Malaysian, then sila yun mostly. Kaya kahit i-search nyo sa YouTube, karamihan doon right hand drive kasi it's first talaga to na country sa Thailand, if I'm not wrong. So yung engine nya, ayan. It's a 2.5 liter engine, D4D, intercooler turbo. So stock yung grill niya. So nilagyan ko lang ng borloloy dito na chrome. Yan. So nilagyan ko lang para naman pumugi. So dito din here, yan sa doorknob niya. So naglagay din tayo ng accessories niyan, pati sa gas tank cover here and sa tail light dito. Saka naka 20-inch frame na rin siya. So medyo pumugi ng konti. Tapos ito ano lang, mga simpleng, ito yung fog lamp nya, simpleng ano lang, simpleng accessories lang, hindi masyadong magara. So sasara na natin yon. Sasara ko muna yung hood. So yun,
That's my D4D 2.5 liter engine ng 2014 Toyota Fortuner. Yung anong tawag natin, babe? It's Chase. So don't forget to subscribe Channel. my channel.